Artists who are featured in this exhibition, Ligalig, Art in the Time of Turmoil. Yung nagsimula to actually, yung idea was first to invite Pandy, Aviado, and Pete Lacaba, yung nagdadaldalan. Magkaklase sila dito noon sa Ateneo nung high school, ano? Yeah. Tapos Arts Club, high school o college? College na. College na, okay. In line with the exhibit at the other side, yung AHE in review. But because they are also active, no, in the social realist movement, especially that started in the 1970s, we thought of merging the discussion. So hence we have 6 guests with us today from your left, your right, no? We have Mr. Edgar Fernandez, who is currently the head, no, of the Visual Arts Committee in NCCA. Mr. Jose Tence Ruiz, or Bogi. Head of the dishwashing committee of my house. Oh, yan. Di ba? Also an Ateneo alumnus. Mr. Pandy Aviado, former head of, di ba, Committee on Visual Arts. Yeah. Also director at CCP. And also head of, you were a former head of the Philippine Association of Printmakers. Yes. Yes. I was fired. And AAP. You were fired. Okay. So Pandy is also printmaker and di ba? Huwag niyo gayahin, ha? Oh. And then next, Mr. Jose Lacaba, Pete Lacaba, a poet. And yun nga, sabi nila, isa siya sa mga active na members ng Arts Club nung nag-uumpisa, nung bago pa lang ang Ateneo Art Gallery, sa Bellarmine Hall pa. Yun. Presidente ng Arts Club daw. Next to him is Miss Lisa Ito. She's a writer and a professor at the UP Fine Arts. And here to share, to speak about the current programs of the concerned artists of the Philippines. I'd like to go back to Pete Lacaba. He's a founding member of the concerned artists of the Philippines in the 1970s or 80s. No. Alam na alam ni Bogi. Then lastly, we have Mr. Adi Baen Santos, or Pablo Baen Santos, also a painter, no, and also one of the you founded Kaisa, tama ba? Founding chair of Kaisa. So it was a... Actually, he found Limasawa. Okay. Seryoso naman maya-maya ito mga tao. Okay, so I'll give the floor to them. Thank you. So we start with Egay? Or hindi, unahin natin yung dalawang Arts Club members, pwede. Simulan natin doon, tapos bago tayo, pumunta doon sa 70s, FQS, Social Realist, movement. Pwede ba yan? Sige. Ito to. Upo na lang ako dito para kung magtatanong. Ano bang forum to? About the exhibit or about In your case, both. So, umpisa natin doon sa Ateneo Art Gallery. Oo. A brief lang, parang... Okay. Parang background. Yung araw po, ang Ateneo Art Gallery, maliit lang. Ito sa, siguro, bali, dalawang classroom lang. And then, on one side, we had the, yung stock room ng art gallery. Si Pete po ang naging unang curator, assistant curator, kay Eric, the Dictator Torres. And we had, Dictatores, yeah. Torres, sorry. Torres. Anyway, he ruled the Ateneo Art Gallery for many years. And he wrote several books about Philippine art. One of the first book he made was about Arturo Luz, yung a drawing book.
And along with that was Fernando Sobel's book. Ang typical activity namin sa Ateneo Arts Club ay makinig sa mga lectures ni Eric Torres to begin with. And then we would also attend movies, mga they were the what you call the new wave films. I remember Mga Godard yan, panahon na. yung Virgin Spring, and then Rocco and his brother, 8.5, and several other films. It wasn't just art films. It was films about printmaking, sculpture, art in general, modern art. And then one of the first things that made me decide to become quote-unquote artist or graphic artist was my exposure to the collection of Ateneo. And it included a very extensive collection of modern and early prints. Among them, Rembrandt, Picasso, and then Katie Kolowich, Sina Baskin, and all of that. And then, because this was part of our also assignment, we had parang a book. It's called ito. Heights. I don't know if it's still Hanggang exists. ngayon meron pang Ngayon, heights. meron pa, Ganyan din ang size ngayon, ano? So, meron ba ditong member ng editorial team ng Heights? Can you please raise your hands? Wala? Oh, ayan. Okay, so this is one of the early issues. And And, I'm sure it would be of interest kasi nandito rin yung mga poems ni Pete. Pete, tsaka ni Ray Albano, si Salonga, si Freddy Salonga. Salanga. Sorry. Alfredo Salanga. Sorry. Anyway, Kasi na natin sa panahon later na to. ano? Yeah. Panahon na ni na Ray Albano. And then we also came out with a mimeograph, Newsletter. Ateneo Arts Magazine, it's called, Soiree. But Pete says it's only a newsletter. So anyway, I will leave a copy here. For so us you to can- scan, yeah. so we'll And on the inside we have a tone poem review by I think this is Dick Paradis. So it gives you an idea of what we were listening to, Thus Sprak Zarathustra and Don Juan, Don Quixote. And then we have the Salen, what's this, poetry of Lord Randall by Salin Wika by Pitt, yeah. And then I think John Araneta also wrote some things here, even a musical piece. So yun, more or less yun ang activity namin. And yung panahon na yun, ang Ateneo was still not kind of liberated. It still had that fascist mentality that you have to be subservient, that you have to follow rules. They even had yung necktie.
a necktie, and then Sa college yun? yung mga puting Jesuita, they're trying to, bully us kasi puti sila. And then I remember also there was a time All boys pa yung school nun. All Boys. Wala pang pang boys, all babae. boys. Kasi I think yung co-ed started 1963? 65? And that's high school yon, yung English rule. 70s. English rule, di ba? Yeah. May fine pag nagsalita ka ng Pilipino. Oo, sa high school yon. Tsaka may corporal punishment. They slap you, flagellate you. Hindi Yeah. nga bandi, totoo yun. Ha? Yeah. Wak-wak. It's called wak-wak. Parang yung paddle. That was in high school. But in college, the things they do are much more subtle. They insult you rather than, slap you around. And in fact, there was a time na yung panahon ni Hobson, ni Ed Hop, na they wanted the funeral to go through here and then pinagbawalan ng pare. So you can imagine like Jose Rizal, he grew up in Ateneo. Then when he was about to be killed, all the Jesuits left him, as if he was. And then now, Jose Rizal, you should emulate him. But he was a rebel, and the Spanish priest didn't like that. That he was questioning everything. Anyway, during that time, siguro little by little natauhan ng mga Jesuita, and so by the time if i-fast forward natin ng konti, 1983, we heard the news na pinatay si Ninoy sa airport, and everybody was trying to be quiet, and we were also told to, agree on what the palace says about the killing. And 3 years after, the crack happened, and then we had the election, and then we had EDSA. And then during that time, yung isang kaibigan namin, si tiga Iloilo, I made a print of him there outside. Yep. Si Virgilio Javier. Natandaan ko during our time, he was running for, I think, treasurer or vice president, and he was a really nice guy. And then there in Iloilo, I think, he was hounded by Governor Pacificador, and he could not escape. And then he had to hide himself in the comfort room where he was gunned down. And then I also remember Ed Hobson. He was a neighbor in Philam. Another famous neighbor in Philam Homes is Fidel Agkawili. And during our time together, he was a brilliant organizer. And then also I became friend to Pete's brother, si Eman Lacaba. Yeah, I remember him, and we were listening to, I think it was Indagada de Vida all throughout the day, and talking about Mario Savio and the filthy speech movement in California. It's because of all of this that I was able to do some of my most memorable works, my prints,
It was during this time, the turmoil, so that it was a lesson for me to always go where you think the truth leads you. So I will pass now the mic to Pete, so he can say something. Ano ba? Ah, ano ba ako? Saan ba ako mag-umpisa? Actually, pinanganak ako sa Gente Oro. At ang grade 1, kinder hanggang grade 4 ako. Ateneo na ako nag-aaral. Ateneo de Cagayan, nga Xavier University na ngayon. Kaya lang naman ako napasok doon dahil yung mother ko nagtuturo doon ng pambansang national language ang tawag sa subject na yun noon, yung Filipino. Later, we moved to Pateros, yung hometown ng mother ko. And nag-aral na kami sa Pasig Catholic College naman, puro Catholic schools yung pinag-aralan ko. Pasig Catholic College ako nagtapos ng grade school at saka ng high school. Nung time na yon, mahilig ako sa art, pero hindi pa yung fine arts, kundi comics. Ambisyon ko noon maging parang si Francisco V. Kuching, hindi ko alam kung kilala. Naging national artist na siya ngayon. Pero noon, maganda yung drawing niya, tsaka mga kwento niya, pero mga literary yung kanyang pananagalog. Pero yun ang ambisyon ko na maging katulad ng Kathat Guhit ni Francisco V. Kuching. Sabihin ako storya, mahilig din kasi akong mag-drawing. So nagdo-drawing, in fact may mga ginawa rin akong comics, pero ang readership ko lang yung aking 5 kapatid. Isang kopya lang yung comics na yon. Kami ni Eman, yung brother kong si Eman, ang nag-aano ng comics na yon. Nung graduate na kami ng high school, kaya ako napasok sa Ateneo kasi na alam nung pari doon sa Pasig Catholic College na gusto ko sanang pumasok ng fine arts. Kaya lang wala namang fine arts dito. No? Ang fine arts either UST or UP. Natatakot yung pare na baka ako sa mag-enroll ako dun sa godless school na UP. So dinala kami dito sa Ateneo, binigyan kami ng anong tawag doon, IQ test. Hindi naman ako valedictorian, first honorable mention lang ako. Pero kasama ng valedictorian at saka nung salutatorian, isa ako nabigyan ng full scholarship. So yun, na-enroll ako dito. So hindi na ako nagtuloy walang fine arts dito noon. Nag-enroll na lang ako sa humanities. Medyo close din sana sa fine arts. Kaya lang nung time namin, yung humanities masyadong heavy sa philosophy. Si Father Ferriols noon, rather than the arts, mas yung philosophy. Pero si Ferriols yung nag-ano siya na gamitin ng Pilipino para sa filosofiya, no? Yung sabihin niyang the thingness of the thing, paano sasabihin niya in Tagalog. Ayun, siguro doon din nagsimula yung mga teachers ko sa English noon, sina Eric Torres, si Bien Lombera, si Rolando Tino. Si Eric, ang unang inassign kaming magsulat sa first freshman ko. Ang freshman namin noon, yung section C freshman, yung mga galing sa labas ng hindi galing sa Ateneo High School. Sa freshman C. Ano tawag doon? Anyway, ako ni Eric Torres, yung aming inassign niya kaming sumulat na isang tula, haiku yata. And nakauno ko doon sa haiku. Hindi naman ako dating tumutula talaga. Nag-re-recite ako ng tula. Tumasali ko sa mga elocution contest nung high school sa Pasig Catholic College at saka madalas akong inaano doon sa mga friends, Romans, countrymen, lend me your ears, yung ganon. Hindi, sorry. Shakespeare yun, Julius Caesar. Julius Caesar.
Anyway, na ano ni Eric na parang naging ano tuloy niya ako. Tapos nalaman niyang mahilig nga rin ako sa arts. Kinuha niya akong parang part ng scholarship ko, magtatrabaho sa ano. Ang umpisa sa library ako nagtrabaho. Yung library ano, taga ano kami nung whatever, index, yung mga ganon, index cards. Kinuha na ako ni Eric na maging student assistant curator ng gallery. Tapos, yun, eventually naging presidente ng Fine Arts. Yun, naglabas kami ng, naging isa ako sa mga editors nitong soiree na ano namin. Sa Heights, naging art editor ako ng Heights pa eh. 1 year na nagdo-drawing din ako sa Heights. Pero at the same time, yun nga, sa gallery, ang ano ko, malaking trabaho, no? Actually, nung hindi ako nakatapos, nag-drop out na ako after the first semester ng senior year. Medyo mga incomplete na yung mga grades ko noon, so mawawala na yung scholarship ko, nag-drop out na lang ako. Pero, ano nangyari? Nung lumabas yung EG65, yun yung batch, EG65 ka ba? Batch natin. Batch 65. Nung lumabas yun, nandun pa rin ako, hindi ako kasama sa graduating, pero nandun yung arts club. At nakalagay pa rin ako doon na president arts club. Actually, first semester lang ng senior year ako, naging president doon. So, yung sa arts club, nag-ano kami, nasabi nga, meron kaming mga film viewings, may mga exhibits, ano. After dropping out of college, nagpumasok ako sa magazine, Philippines Free Press, mass reporting. Ang unang assignment ko nga para makapasa. Yung parang trial, pinasulat ako ng trial, anong tawag doon? Article. Ang ginawa ko in interview ko si Father Horacio de la Costa, history professor namin. At pumasa ako, so nakuha akong actually proofreader, copy reader ang umpisa. Pero pinagsusulat-sulat na ako. Ayun, eventually naging staff writer ng Free Press, nasama. At nandun kami sa Free Press nung dumadami na yung mga protest sa labas ng ano. At dahil ako yung pinakabatang staff writer, ako yung pinag-cover ng mga student protest movement nung time na yon. Kaya lang, mas sa mga sinulat ng articles, ewan ko kung pamilya kayo, kinumpile sa librong Days of Disquiet, Nights of Rage, which incidentally will be reissued later this year, ng Anvil Publishing. Mas, yun yung time na ang leader, isa sa mga leadership ng si Ed Hobson. Yung brother ko naging rin doon, siya naman ang nasa Ateneo noon, siya naman ang nabigyan ng scholarship. Dahil siya valedictorian talaga yon, so talaga yung full scholarship niya, hindi na kailangan na exam. Sila yung grupo nila ni Freddy Salanga, naglabas sila nung manifesto na Down from the Hill. Kasi sa heights, mga heights, ang na Ateneo heights, na hill. So ang nila is kailangan bumaba tayo, ang mga Atenista, down from the hill, makipag sa masa, ganyan. Yung mga sinulat kong tungkol sa yung tinatawag na yung first quarter storm of 1970, mas nakakiling ako, mas pabor ako doon sa mga taga-UP, mga yung PCC, Philippine College of Commerce, FEU, mga ganon. Rather, si Edjop, medyo nilalait-lait ko pa nung time na yun kasi yun nga, masyadong, moderate kasi sila moderate. Mas pabor ako sa radical nun. Ayun, medyo nung 1970 yon, nung mag-martial law nung 1972, dahil dun sa pagsusulat kong ganon, after nagtayo pa kami ng union sa Free Press, tapos nag-mass resignation yung grupo namin, kasama doon sina Nick Joaquin, sina Greg Brillantes, Atenista rin yun.
Uh, nag mass resignation kami sa Free Press, nagtayo kami ng bagong magazine, yung Asia Philippines Leader. Sino ba yung nagko-contribute ng sa Asia Philippines Leader? Nandun ako nung mag-martial law. At dahil nga sa mga sinulat ko, isa ako sa mga naging na-wanted. Nung mag-martial law napilitan kaming mag-underground at naglabas kami ng mimeograph uli pa, parang soiree, mimeograph publication. Makinilyado yun. Yung makinilya pang manual Yung maingay sa stencil. Sa maingay, pag naririnig ng kapitbahay, baka mamaya tayo, madiscover tayo dito. Ayun, so, after, ako rin yung nag-layout artist bali dun sa mimeograph, na yun. After 72, martial law, 2 years later, 74, nahuli ko, na-detain ako ng 2 years. Ayun, nagugulat nga ako, kakahiya kasi nanghihinayang ako yung mga files ko, ang dami kong mga files. Tinago namin doon sa bahay ng isang tiyuhin ng misis ko. Natakot, sinunog. So wala akong files ng mga Free Press, yung mga heights, yung mga yon. Sinunog niyan lahat. Anyway, ayun. So 2 years, nabanggit niya kanina si Fidel Agkawili, kasama ko yun sa detention sa Camp Crame. Itong mga artist na narito, nakasama ko at one time na si Pandi dito sa Ateneo Art Gallery. Nung pag-release ko, naglabas kami, anong underground, naglabas yung sinasabi kong underground, meron kaming mimeograph na dyaryo, ang pamagat Taliban ng Bayan. Pwede ko na siguro sabihin, si Adi ang aming art editor noon, nasa Taliban ng Bayan, na na yon. At actually sa underground, kami yung unang naging printed. Na merong printer na nag-alok ng tulong sa amin, i-print natin para hindi mimeograph lang. So, yun, medyo gumanda yung aming yung mga hindi mailabas ng mga kaibigan naming nasa mainstream na dyaryo, mga martial law, newspaper, yung mga hindi na huli, hindi na wanted, pero may simpatya. Sila yung nagpo-provide sa amin ng balita, ng mga retrato, yung unang trial ni Ninoy, yung Taliban ng Bayan ang unang naglabas ng retrato na yun sa printed edition. May iba't ibang nun. Yung kami sa Tagalog, Taliban ng Bayan, meron ding English na liberation at merong parang Associated Press na balita ng BMP, balita ng masang parang Associated Press. Balita ng Malayang Pilipino yata, balita ng Malayang Pilipinas. So ang nun, Taliban ng Bayan, Liberation, balita BMP, balita ng Malayang Pilipinas. May mga kami noon sa mga tao, may mga underground names kami tinatawagan, alias. Pati yung publication namin, binigyan namin ng yung Taliban, naging Tuwalya, yung Liberation, Labakara, at yung BMP, Bimpo, ang tawagan namin yun. Ang Bimpo, may ni-raid yung Bimpo. Lipat na tayo ng bahay. Baka tayo Pete, mga gaano karaming copies ang ginagawa niyo bawat Nako, ilan lang bang kaya ng stencil? Yun? Kaya nakalagay sa ilalim ng dyan, ipasa pagkabasa. So, pasa-pasa yan, hindi, konti lang yan. Nung pagka-release ko, sulat-sulat ulit ako sa mga iba sa mainstream publication, contribute ako, naglabas naman nung bandang huli, medyo nagluwag-luwag, supposedly may lifting ng martial law, pero hindi naman so naglabas kami ng magazine naman, yung Midweek magazine, National Midweek magazine,
Ito isang ano, ito just before EDSA ang ano namin. Dito ko naman nakasama si Bogie. Ayan, editorial cartoonist namin, gawa ni Bogie Ruiz yan. Yung editorial cartoon, Is There Life After Snap Elections yun. Snap Elections. Katapos noon, pinirate ako nung ano, dito halos wala kaming halos hindi talaga hanap buhay, kundi talagang pagbibigay ng ano enough lang para mabuhay. Na-pirate ako ngayon maglabas ng isang yung Philippine Graphic magazine na parang revival ng pre-martial law weekly graphic. Doon, ang very first issue, cover namin, painting ni Edgar Fernandez. Ang magandang nangyari nun, binili nung publisher ng yung painting na yon. Hanggang ngayon, naka-display yun dun sa office ng graphic. Lumalabas pa rin ng graphic eh. So, nandun yun sa office ni na Antonio Cabangon Chua. Sa yung painting niya, sa hagdan yun, pag bakit kayo, laki-laking painting makita mo doon. Ayun, at the same time, dahil naging mas naging ko sa pagsusulat, hindi na masyado sa pag-drawing, although nung nasa college, tinala pa ako ni Pandy sa workshop ni Maning Rodriguez yon. So nagwo-woodcut ako, hindi na ako umabot doon sa sa stage ng etching at saka engraving, woodcut lang. So yun, nagwo-woodcut at saka mga drawing, marami pa rin akong drawing. Yung woodcut ko, hindi ko matandaan eh. So, mas naging pagsusulat sa pagka-release ko. Pero nung nasa Free Press pa ako, gumagawa rin ako ng mga art reviews. Nagtabay ako sa mga Luz Gallery, mga iba't ibang galleries noon. At nire-review ko yung mga Solidaridad Gallery, Claudio Bravio, kinover ng Free Press akong sumulat, yung mga ganon. Pero at the same time, din ako, ang coverage ko bago naging political talaga, bukod sa review ng fine arts, pati mga fashion shows, nag-review beauty contest, so na-interview kayo sina Gloria Diaz, sina sumunod kay Gloria Diaz si Margie Moran, ayun, mga kinover ng Free Press yun, akong nagsulat nun. So halo-halo ng at saka showbiz din. Kaya ngayon, nasa showbiz uli ako sa Yes Magazine. Pero basically, copy editing na ang trabaho ko. Balik na naman dun sa umpisa ko sa Free Press, basically copy editing. Ibig sabihin nun, inaayos mo kinukorek mo yung grammar, inaayos mo yung inaayos mo yung English at saka Tagalog. Ayun. So dito nga pala sa Ateneo, may yung sina Rolando Tino at saka si Bian Lumbera at saka ako, kami yung mga nag-umpisang magsusulat ng tula sa Tagalog at dahil nga panahon nga ng mga thingness of the thing, naging ang pangalan ng namin, Bagay Poets. Bukod sa, parang bagay din naman itong bagay sa tula natin, mga ganito. Imagist, parang imagist yung namin. So image din ng yung imagism, mas focus image rather than sound ng poetry. So, yung ko sa arts, sa visual arts, pumasok pa rin doon na imagery ang importante. Ayun, yung naging nakilala kami bagay poets dito sa Ateneo, dito nag-umpisa yung ganun. Yung last na lang yung founding ng scene. Hindi, yung later na, nung pagka-release ko from prison, hindi ako agad nakapasok sa sa magazine, sa publications uli. Dahil nung umpisa, every week kailangan ako mag-report sa Krame para
parang report lang, para malaman nila na narito pa ako. Hindi ako bumalik sa underground. Ganon. So, ang nangyari, magsusulat-sulat, balik ako sa pagsusulat ng showbiz, pati sa beauty contest, sana. Nung i-interviewin ko sana si Ishmael Bernal, sabi niya, wag na, di ba, nung time na nagre-review din siya dati ng movies noon. Yung time na nagre-review tayo, di ba, iniisip natin mo, no? Magsulat ka na lang ng script para sa akin. Hindi naman natuloy yung pelikula ni Ishma na yon. Ang nangyari, si Lino Broca ang kumuha sa akin. Dati ko nang ilala si Lino. Kasi same barangay kami nakatira, at saka yun nga, dahil nga nagre-review ako ng movies. So, ang nangyari kasi, kinuha ko yung Channel 4 noon, ano na ba ngayon? Ang Channel 4, yung government station. Naglabas ng mga shows. At may isang direktor doon na kinuha akong magsulat doon. Galit sa akin si Lindo Broca, ba't ka nagsusulat dyan sa yung brother mo pinatay sa Mindanao, tapos magsusulat ka sa government station. Sabi ko, kasi dahil sa pagsusulat ngayon, hindi na ako pinagre-report every week ngayon sa Karami kasi kita nila hindi na ako kalaban. At dito ka nalang sa akin magsulat. So yun, nagsulat ako ng kay Lino ng Jaguar, tapos Bayan ko kapit sa Patalim. Later, yung Ora Pro Nobis, panahon na ng after EDSA na yon, yung kapit sa Patalim, although hindi namin binanggit ang Marcos or martial law by name, in effect na gano'n. Kumuha pa kami ng actual, nung nag-uumpisa na yung mga rally-rally against the martial law, Marcos dictatorship. Kinunan pa namin si Philip Salvador sa isang actual rally. Pinatayo namin siya sa tagiliran natin. Habang nagdadaan yung totoong rally yun, hindi lang staged yun. So yun, nakasama ko yung mga doon. Later, ginawa ko para kay Mike De Leon naman, yung Sister Stella L. Later, nagkasama-sama na nga kami, mga artist sa ganyan, nakulong din si Lino Broca ng sandali, at saka si Ben Cervantes dahil sumali sila sa isang welga, sumuporta sila sa isang welga ng jeepney. Naisipan nang magtayo ng samahan ng mga mga artista na concerned artists of the Philippines. Before that, 19 Free the Art. Kasi may nag-ano yung censorship. Hindi pa MTRCB noon. Board of Censors. So, isang namin yung censorship nga. Kasi yung kapit sa Patalim lang, dinala pa namin sa korte yun dahil hindi maipalabas-labas dito bago in-approve pinayagan namang maipalabas ng Supreme Court. Umabot sa Supreme Court yun. Yun. So, yun, nag-umpisa kami. Merong Free the Artist, Free the Media movement. So, kasama doon sa Free the Media, ako nandun sa both kasi media rin ako at the same time. Yung sa Free the Media, sina Sheila Coronel, sina wife ko, si Mara Lanot, sina Joanne Maglipon, ayun. Later, naghiwalay na yung Free the Artist, naging into Concerned Artists of the Philippines. Ayan, kasama na ba kayo sa organ? First, founding members, Free the Artists pa lang. Kaya nga, yung mga Free the Artists, yun yung founding members ng Concerned Artists. Tapos may kanya-kanya kaming, merong visual arts, film, literature, divisions. Meron pang women's desk, ang tawag nun, women's desk. Women's desk, isa sa pinakamasipag magpo-forum. Pero kasama sa mga namin yung Concerned Artists yun, mga mag-forum, rather than, sumasama rin kami sa mga rally-rally. So, yun. Ayan, nakasama ko rin mga sa ganon. Yung mga artists na may sa mga panlipunan, sa mga isyong panlipunan. Napahaba yata ang
ang pinag-uusapan dito. Hello. Actually, I started my painting career in 1975, rather as a late bloomer, kasi mga 32 na ako noon. When younger artists were already winning in competitions at early 20s, guys, si Egay. Medyo confident naman ako doon sa unang exhibit ko, yung nung ginagawa ko yung mga works, kasi I was well equipped with yung ideology at saka yung, pero nagdaan din naman ako doon sa mga aimless direction sa painting, yung humahalo na inspirasyon sa mga libro, Western books, never mind kung if they're alien to the Filipino experience. At basta lahat ng mga nag-a-appeal sa mata, pati mga sceneries, at saka yung mga colorful, mga nudities, ganun, na hindi ko alam ang relevance doon sa Philippine condition. Tapos, yun nga, yung nagpapasalamat ako dahil sa, actually, naging late bloomer ako kasi nagtrabaho pa ako sa advertising agency, sa J. Walter, sa iba pang agencies, at saka sa, yun, naging photographer muna ako. Pero nagpapasalamat ako doon sa exposure ko sa Manila Times. Kasi doon sa Manila Times, nagkaroon ako ng constant contact with yung mga activists, at saka yung mga organizations na nagpapadala ng press releases. At meron din ako mga nakaibigang writers doon. Nung binaba yung martial law, nagtuloy naman yung trabaho ko sa underground newspaper, gaya ng binanggit nga ni Pete Lacaba, yung Taliban ng Bayan. At doon, mapalad ako dahil nakasama ko yung mga magagaling na writers, si Pete Lacaba, sila Joan Maglipon, sila Ricky Lee, sila Joey Monsayak, at saka sila Bayani. Yun, talagang mas lumawak pa at saka yung lumalim ang aking pananaw doon sa mga nangyayari sa paligid. Kaya't nung nagsimula ako ng career ko, confident ako, but I wasn't confident about yung how my form of painting would be accepted by the critical yung fine taste ng cultural elite. Kasi nung time na yun, talagang masigla rin na ang sining sa yung state-sponsored na culture, na merong banner na the true, the good, and the beautiful. Magaganda yung forma, but ako hindi ko naman gusto yung yung reality na na pinoportray nila. Kaya yun, doon lang ako hindi confident. Kasi yun din yung time na tinayo yung CCP, yung Metropolitan Museum, yung Film Center, at doon nagkaroon ng pagkakataon na magpalabas ng mga foreign productions, at saka yung nagpalabas ng mga masters from Europe na hindi namin nakikita na actually. Ganon. Kaya nagkaroon ng parang art boom nung time na yon. At saka mataas ang ni-raise na standard sa aesthetic quality. Doon lang ako hindi confident. I was not sure if I was going to be received well in the art scene. Pero nung lumabas naman siya, both ridicule and praises ang mga narinig ko. Sabi nila, propaganda art ito. Meron din naman nagsabi, propaganda art, but it's a provocative thing in the art scene. Ganon. Meron mga sympathetic writers, gaya nila Jolico Cuadra, nila Nancy Rocamora. At through Nancy Rocamora, nakilala ko rin si Alice Guillermo, who introduced me to a group of
young painters na pinamumunuan nila Edgar, nagme-meeting regularly doon sa bahay nila. Sabi ni Alice, you provide political orientation to the group. Yun nga, yung pagdating ko nga doon, umpisa pa lang ng pag-discuss ng politics, marami na nag-alisan. Na-turn off yata sila, gano'n. Tsaka yung natakot siguro, gano'n. Kaya ang nangyari, nag-invite din kami ng ibang artist na maaaring mas receptive doon sa discussion ng politics. At gano'n nga nangyari, nung time na yun, there were attempts to search for national identity, pero medyo mababaw. Halimbawa, magpipinta ka ng mga bahay kubo, kalabaw, ganyan, mga fiestas. Pero yung naging approach namin, ang naging basihan din namin, yung mga babasahin ng Yanan Forum at saka yung siguro yung mga writings ni Joe Masison na basically mass scientific and nationalistic. Kaya yun ang naging laman ng aming manifesto. So nakapag-draft kami ng manifesto sa tulong ng ibang writer na polish ito. At yung manifesto na yun ang parang naging naging manual to face all fronts in the art scene. Na napasama kami sa mga forum, ganon, sa mga workshops, nagkaroon ng exposure sa mga ethnic communities, sa mga workers, at ano pa ba? Bali yun siguro, nung ginagawa naman namin yun, at saka yung mga lumalabas na paintings namin, we never premeditated na yung mga trabaho namin would be called social realism. But the art critics did so. Parang ganun ang tawag nila, social realism. At saka yun na talaga naging naging guide sa pagpipinta. Pero nung 87. ha? The book in 87. Yun na yung labeling. Oo. Much later na yata yun. Oo. At medyo nagkaroon lang ng actually nung na-overthrow si Marcos, medyo nagkaroon ng konting disorientation eh. Kasi it was the time na nag-collapse din ng yung mga European models. Siguro mga 3 years later, after the EDSA revolution, yung Berlin Wall, hindi ba? Tsaka tsaka isa pa ba yung Soviet Union din, di ba? Naghiwa-hiwalay. Tapos siguro nagkaroon ng outright dichotomy between those who aspired for long-term objectives at saka short-term. Nag-stay yung mga anti-US imperialist pero nawala na yung mga anti-Marcos kasi na-resolve na yung struggle nila eh. At saka actually the coalition that overthrew Marcos then kasama rin dito pati yung mga militar eh. Kasama rin dito pati yung mga oligarchs eh, mga bureaucrat capitalist eh. So kahit yung mga writers na dating sympathetic sa amin, medyo rin sila, medyo nawala. Kaya naging diverse din yung social realism. Yung iba, yung naging mas spiritual, ganon. Merong isa sa amin na using folk religiosity to portray new social realities. Ako mismo, naging spiritual din ako. Maraming nabaligtad eh. From the basic principle na
matter above idea, naging idea above matter. Ganun. Nawala yung masyadong um, hardline na dialectical materialism. Naging diverse na. Ako mismo siguro nag-lean ako towards Christian social realism. Pero siguro if you can put in context then yung works mo na included in this exhibit, particularly yung mga laborers, no? Ano yung encounters mo dun sa paano mo na if you can describe yung encounters mo with the working yung masses, working class, particularly yung mga nakalagay sa paintings mo, and this would be in the 80s, no? Siguro ng time na yun, talagang malakas ang social class consciousness. Nadi-define ng malinaw yung contradiction between workers and working class at saka capitalist, tapos yung peasants versus landlords, tapos yung third world country versus first world country, ganun. Malinaw. Kaya walang individual character kundi class character. Ganun. Itong particular painting na to, yung isa kanina, si Krista. Usually yan ang isa sa mga discussion points namin pag nagtutour kami ng exhibition. Ano yung, bakit mo ginawa? Krista, of course, Krista religious is, yung kwan. feminine yung gender for Cristo. For Cristo. Siguro, I'll never do another painting like that kasi ang tingin ko dati kasi yung sa akin yung mga images ni Cristo noon sa akin parang folk images influenced by yung folk religiosity also before I became may sabihin natin na Marxist parang na-exploit ko yung mga images without knowing the real sense of Christ. Pero nung naging biblical na ako, siguro I would like to depict Christ as He is. Talagang Savior, there's no other Christ. In fact, meron pa nga ako isang painting sa Singapore called Bagong Kristo sa akin wala namang bagong Kristo There's only one Christ Kaya yun. Tsaka yung sabihin yung Christ has always been depicted as the suffering Christ But I think I would like to depict Christ as the triumphant Christ. Victorious. And we are victorious also because of Jesus Christ. Sige. So we can, okay na. We can move on to Adi. Ay, sorry, Egay. May microphone. Yun, okay na. Oo. Sa collection to, no? Di ba? Ateneo? Nasa Ateneo to, no? Collection. Ano na yan? Oo. Anyway, Posters. oo, tsaka yung poster. Anyway, bago mapunta dyan, actually, napaka-importante sa akin ng Ateneo Gallery kasi right after nung first one-man show ko nung 1974, nakita ni Eric yung exhibit ko, no, na at that time puro abstract pa, no, yung painting ko. Linear, hard edge. By 1975, nagkaroon ako ng may second one-man show. Dito mismo sa Ateneo ginawa. Pero yun na yung mga modular paintings, yung pwede mong paglaruan yung mga shape canvases. Actually, malalaki pa nga yun at that time. Pero yun, malayong-malayo talaga doon sa mga huli kong ginawa na. Unang-una, kasi yung konsepto ko nga sana nung araw, na dapat merong interaction yung painting at saka yung audience. Kaya ako gumawa ng modular paintings kasi pwede mo siyang pakialaman. You can change the design, you can change the shape, kasi nga iba-iba yung korte nung canvas. Ang habol ko noon, at that time, andun na rin yung socialist consciousness, na dapat
lahat may participation do sa changes na nangyayari. Although hindi siya evidently na figurative yung, yung forma, but more do sa action ng participation yung aking hinahabol. Early pa noon, nagkakaroon na kami ng mga organizing noon ng mga young artists kasi na-feel namin na nung araw kasi konti lang yung galleries eh. At bago ka makapasok doon sa galleries, merong screening na nangyayari. Bago ka mag-consign, there are senior artists na who would approve doon sa quality ng trabaho mo bago ka mapasok ng gallery. Unlike ngayon, kahit saan ka mag-exhibit, sa coffee shop o sa garahe, di ba? Pwede na. Pero nung araw, medyo mataas yung, yung ina-aspire namin noon. At saka ng mga time na yon, gusto namin maabot na makita yung mga trabaho namin sa museum. Parang yung publiko nga yung makakita. Unlike ngayon, lahat ng mga batang artist ngayon gusto nila maging auction boy, di ba? Doon sumikat. Kaysa makita yung trabaho sa museo. Anyway, yun din yung period ng naghahanap yung mga bata makilala sila. In the first place, una makapasok doon sa setup ng galleries. Pangalawa, yun nga, magkaroon din ng economic doon sa kanilang progress doon sa kanilang mga ginagawa. Kaya noon, may yung mga batang artist na nag-organize na rin. Pero sabi ko nga, anong i-organize mo? Bakit tayo magsasama-sama kung pare-pareho naman tayong bago? So, ang point kasi rin, sabi nila, siguro kailangan, meron tayong sinasabi, magkaroon ng sasabihin yung mga bata na may kabuluhan doon sa community. Doon na rin yung pumasok yung una itong naging pangalan niya, kaisahan na rin, pero wala itong hindi pa ito highly politicized at that time kasi nga ang hinahabol lang din magkaroon ng Pinoy identity. Kumbaga sa lumabas ka kahit saan sa Asia, hindi mo makilala kung ano yung Pinoy painting. Nakita ka ng Chinese painting, kahit hindi mo kilala yung artist, maintindihan mo. Yung Vietnamese, Indonesian, Korean, Japanese, malinaw. Di ba? Na yung character ng mga trabaho, yung mga form, yung images, ay common doon sa community o doon sa society mismo. Na even common tao can identify themselves doon sa mga images and icons na ginagamit ng mga artists. So parang doon umiikot yung discussion ng mga batang artists na hinuhubog pa rin yung kanilang mga ideas doon sa ano nga ba yung sasabihin namin. So isa na rin ako doon sa point na yon na nung magsimula ako na abstract painter, kasi nga nung mag-aral ako sa Philippine Women's, at that time, hindi pa siya COVID, nakikita namin na yung contemporary painting na mas sumisikat, yung liberal na yung liberal na pag-iisip, gawa ka ng sarili mong style para magkaroon ka ng sarili mong identity. So, highly individualistic yung approach nung pagkikreate ng art. Kaya yung sa akin noon, although madalas akong pumasyal sa bahay ni Edgar Ocampo noon, dahil magkalapit lang kami nung araw noon, malapit kami sa May Paho at that time, pinupuntahan ko yung bahay niya. At nagtatanong ako sa kanya, paano siya nakakagawa ng art na hindi katulad nung nakikita sa paligid, kasi abstract na rin siya. Although bago siya naging abstract, meron din siya mga ginagawa mga figurative painting na tungkol sa mga nangyayari sa paligid. Well, sabi niya, ang kanyang inspirasyon, yung mismo nasa paligid ng bahay niya. Yung pala, nung dinala niya ako doon sa labas ng bahay niya, andun yung kanyang maliit na garden. So pinakita niya sa akin yung saan nanggaling yung shape, yung mga dahon-dahon, tapos paano niya ginagawa ng coding at that time. Si HR noon, hindi pa siya lumabas ng Pilipinas. Never. Kaya ang tingin ko sa kanya noon, talagang yung pure yung nangyayaring development sa kanyang isip kasi hindi siya naapektuhan ng mga naunang mga naging scholars ng mga artists na yung mga naging Rockefeller grantee, yung mga lumabas ng bansa, na pagbalik nila dito, iba na yung kanilang dinadalang pag-iisip. Nandun na yung nasa kanluraning forma na yung kanilang mga dinadala. Kaya maraming pagtatagis nun .
paano ba tayo makikilala ng isang yung mataas na sining ng Pilipino kung wala yung wala tayong kwento na sineshare. At that time, doon ko rin nakakausap si Eric Torres, who is also the curator. Kasi parang during my exhibition, dinidiscuss na rin namin with him yung ibang issues ng nung national identity. At siya na rin nga nasabi niya, paano ka magiging international art kung wala yung national na ini-inter mo, 'di ba? Yung contribution mo do sa international culture. So kailangan importante rin yung Filipino art maging malalim at maging common yung mga icons, mga eksperyensya na ginagamit ng mga artist doon bilang mensahe doon sa kanilang mga trabaho. Na pag tinignan mo, alam mo na sa Pilipinas nangyayari yan. At yun ang sinishare mo doon sa isang isang pandaigdigang kultura. So parang doon, no? From there, after no exhibit ko dito, doon na nagsimula na yung series ng mga painting ko tungkol sa bayan, no? I think that was also 80s na pala. 80s na yung sumunod na exhibit ko sa Ateneo na ang title Bayan Ko. That is 1983. Anyway, yun yung period din na nakilala na rin natin sila Adi na merong ibang mga mas abanting progresibong pag-iisip doon sa kung ano yung dadali ng sining. Kaya yung forum namin noon, maraming mga umaattend na mga batang artists Siyempre, yung sa tagisan ng mga debate, naiiwan yung iba doon sa paano sila susunod doon sa pag-iisip na maging progresibo yung kanilang sining. Ang gusto lang naman nila, gumawa ng magandang flowers, mga ganyan. Kasi yun din pala yung mabenta sa mga exhibition, no? Lalo na pag merong isang madam na may mga blue ladies na kasama, na pag nakita yung isang painting doon sa exhibit, nakaturo lang yun ganyan. Kung saan tumigil yun, lahat yun kukunin, bibilin. So, yan. Tapos yung mga blue ladies nila, ay si ma'am kumuha ng ganong style ng artist na yun, bibili rin sila. So, maraming nabibilan na mga artist noon at sikat na sikat. Plus, yun din yung period ng maraming kinatayong mga condominium, mga hotels, mga ganyan. So, yun din yung period nung from martial law, no? Naging part din ako nung production house na tinatawag. So, nagpiprint kami ng mga artwork na walang kontrobersya. Maganda sa dingding, maganda kakulay ng carpet, ng mga ganyan. Tapos ang tanungan nun ilang floor ang gusto mo? Ilang floor, di ba? Parang hindi katulad ngayon, isang kwarto lang, pwede ka na okay na. Noon floor ang tinatawag. Kaya meron kaming tawag na grupo namin na kasama ko sila, Lito Mayo, na printmaking yung form. So, paggawa mo na isang design, gagawa ka na 100 kopya. Diba? Nung araw, mura lang nun ang paint, mura lang ang print nun Ang isang print, 100 pesos. Pero ang gagawin namin, 100 copies. Diba? Kaya, edition pala. Hindi, edition of 100. Pero yun yung kopya. Plus, yung artist proof. So, doon sa amin ginagawa yun. Kasi nung araw, meron kaming bakery noon na sinara. Kaya naging parang workshop area yung lugar namin na kung sino yung nakakuha nung kontrata doon sa hotel, siya pipirma. Pero marami kaming gumagawa. No? Kaya nga sabi ko, production house Talang korporasyon ang tawag namin doon. So, yun yung period na malakas ang benta sa mga hotel at mga condominium. Kasi per floor nga yung usapan. Kaya lang, naging bumangga na yon doon sa pagpasok at pagkunlad nung diskusyon tungkol doon sa sining na makabuluhan at sining na makatotohanan. Kaya parang nagkaroon ng polarization doon sa kaisahan group noon. Saan ba ang pupunta in direksyon nung grupo?
So meron ding grupo na humiwalay at nagtayo ng Banaag, ang pangalan. Banaag. Oo, oo. So halo-halo yan. No? Actually, yung grupo ng kaisahan kasi noon, nanggaling din ang membership niya sa iba-ibang eskwelahan. Kasi umiikot din kami noon, time na yon at nag-encourage na maging part ng transitionary period yung mga estudyanteng gagraduate na towards professionalism na yung So anyway, yun yung pangyayari noon na yung kaisahan na totally naging na pwede nating sabihin left-leaning na yung mga likha at bagamat nagkaroon kami ng parang sponsor na bahay nung araw na lagi namin pinagdadausan ng diskusyon, ito nga yung kaya, no? Yung Center for Advancement of Young Artists. Dati lahat ng artists nandun involved. Pero nung malalakas na boses nila, Adi, naiwan yung iba, no? Medyo nasala yung mga artists na naiwan. So anyway, bali kami na lang din yung nagtuloy nung mga pagpipinta na mas nakatuon sa usapin ng lipunan. At hindi lang kami sa gallery nagkakaroon ng exhibition, iniikot namin ito sa mga universities, kinakausap namin yung mga student council na doon gawin ng exhibition sa mga eskwelahan. Kaya yun yung naging kalakaran at that time. Kaya nga yung proof nung kakaikot namin ng exhibit sa ibang eskwelahan, yung mga asawa ng iba kong mga kaibigan, doon nakuha sa mga ibang university. Oo. Kaya yung sila katulad si Ato, yung taga Saints ko, si Jess Abrera, taga Saints ko din. Si Bibo, taga Saints ko. Magaling yung mga taga Saints ko. Nadali lahat yung aming matitindi. Oo. Doon sa ibang eskwelahan, nakalusot kami. Pagdating doon, mukhang iba technique. Anyway, so after nung yung period na yon na pagpipinta, of course, medyo nag-decline ang ating economic situation. Bagamat sayang nung araw, ang daming kita sana doon sa mga per floor na production house namin. Kaya, medyo mea culpa on that part. Anyway, kaya ako, pumasok din ako sa pahayagan. Naging art director nung Who Magazine. Mula doon, nasama ko na sila, naging palit-palit na yung mga artist na pumalit sa akin. Kasi at that time, nananalo din ako sa competition at yung isang national competition na nasa linang ko ay, ang award ay pumunta sa France. Oo, 3 months daw ako doon na mag-aaral. Kaya lang, nung nandun na ako sa France, bitin, di ba? Bitin pala yung 3 months. So, nag-decide ako na extend yung stay ng another 3 months. Pinayagan uli. Pero bitin pa rin pala yung 3 months. Talaga. Kaya medyo nag-extend pa uli ako. Pinayagan naman ako kasi wala naman daw akong problema sa France at that time. Kasi nagkataon din naman yung mga ibang client ko dito, katulad nila Purita Calao Ledesma, also would acquire my work during my stay in Paris. Tapos yun nga, ginawa ko na ring base yung France pag-ikot do sa iba-ibang museum sa Europe. Kaya after ng 6 months, nag-decide ako na i-extend pa uli. Yun. So inaprubahan na nila, dinoble yung 6 months. Naging 1 year. Oo. Pero at that time, kaya rin siguro ang dahilan kaya ako nagtagal doon, kasi yun din yung period na nagkaroon ng International Tribunal. No? Ito yung ICC ngayon ba? Parang equivalent. Yun yung ICC, di ba? International, nasa The Hague. Na ang mga nililitis, yung mga diktator ng iba-ibang bayan. Na, at that time, ang nakasalang nun ay mismong si Marcos. No? Yung dictatorial rule ni Marcos. That was 1980. Kaya, by 1981, kasi ang lakas ng kampanya na at that time, and kaya rin din ako nagtagal, humingi din ng tulong yung ibang mga kasama doon, na tumulong sa
paggawa ng mural, mga ganyan, mga kampanya na ginagawa sa Europe noon para sa mga international relation. So nakasama rin natin doon sila Halandoni, sila Connie. Kaya siguro napilitan si Marcos na i-lift yung martial law supposedly noong 1981 right after kasi malakas na yung international opinion against doon sa martial law regime. Anyway, after 1.5 years, napauwi din ako sa wakas. Hindi, pero overload na. Ibang-iba na yung dating. Doon naman, nung pag-uwi ko naman, yun yung time na, eto na, yung Free the Artist movement ay umaalagwa na nun. Kasi nga, yung presidential decree na 868 na isang presidential decree na nagbabawal na ilabas mo kagad ang iyong obra. Yan, katulad yung script. Oo, sa teatro, yung script, hindi mo pwedeng ilabas kagad yung play. Kailangan pabasa mo muna yung script at kung inaprobahan nila, saka pa lang papayag na gawin yung production. So, magmula dito, ang pakaramdam ng mga artists at that time, apektado na yung lahat. Siyempre, pati painting, sa film, sa lahat. Parang hindi na malaya yung sining. Kaya yung konsepto ng Free the Artist na at that time, nasa mula noon ng period na yon. Kaya lang, by August of, hindi, that 83 yan August of 83, nung na-assassinate si Ninoy sa airport, doon nagkaroon ng transformation yung Free the Artist movement into the concerned artists of the Philippines. Kasi parang nakita namin na hindi na lang yung issue ng mga manlilikas sa sining ang dapat na bigyan ng pansin ng mga artists, kundi yung mas malawak na nangyayari sa paligid. So, doon na pumasok din yung mga pampolitikang usapin sa aming mga trabaho. So, yun. From, may ginawa pa nga tayo nun, di ba? Yung Kilino. Ako yung gumawa ng painting doon sa prison. Oo. Ano yun? Si Philip ba yun? Hindi mo naman alala. Kilino bro ka yung na-prison painting na pinipinta unti-unti ni Jaguar, Ginawa pa natin sa loob ng Hindi, yung pelikula na nilabas. Kasi hindi maipalabas dito. Kaya nangyari imported pagpasok. Jaguar? Hindi yung Jaguar. Si Philip Salvador yung Ora Pro Nobis. Oo. After election ba? After election na yan. Anyway, yun yung yun yung tuloy-tuloy na ginawa namin. Siguro yung painting dito, ito yung representation ng yellow period na yung tela na ginagawa ko. Kasi marami akong ginagawa mga painting noon na flag yung team. No, yung trabaho. Kaya dito nag-transform siya into yellow shroud. So yan na yung period nung after Ninoy. So yung mga iba rito, meron ako isang trabaho dito na yung Pandora ng Karunungan. Actually ginawa ko pa yan nung period na nasa magazine pa ako. Kasi yun din yung time na yun na malakas yung pagtutol ng mga tao doon sa pagtatayo ng nuclear plant. Ngayon, tingin ko parang pa rin to valid pa rin yung issue na ito kasi kung makikita natin yung experience ng ibang bansa tungkol sa nuclear energy na medyo delikado sa sa buhay ng tao, parang hanggang ngayon pa rin siya, updated. Tsaka kasi merong attempts, di ba, to revive meron nga ring attempt na to revive. Samantalang yung Bataan area is a earthquake zone. No? So imagine mo yung consequences if ever we would go into that. Anyway. Sige thanks, Egay. Si Boggy naman. Kayo ay officially nakarinig na ng 271 years of Philippine art history. Kaya niyo pa ba? Ha?
Kaya nyo pa, ha? 271 years na nakalipas. Hindi natin sabihin kung sino pinakamalaking contributor. Okay. Anyway, suffice to say, kaya ako ang huli. Kasi idol ko silang lahat. Ako pinakabata by 3 months. Ako pinakabata doon sa... Ay, Lisa, sorry No. Lisa, sorry. Well, among sorry. Si the Lisa, visual not artists, counted. Tsaka si Boots, not counted. Doon lang sa mga may puti sa ulo. But not to add to 271 years so far. Ako'y Atenista at ako'y hippie. So, that already tells you, lagi kong pinagyayabang kaklase ko nung high school, si Joey Ayala. So, yung sikat eh. No? Si Joey Ayala. Pero, yung tits ko si Tito Pandi Aviado. Tsaka, idol ko si Pete Lacaba. At ang nagpalit sa buhay ko, si Adi Baen Santos. Nung napadpad ako dun sa show nila sa Sining Kamalig, 1977, right? 75 ba yun kayo ni Papo Laines ni Crisio? Kalilipat ko lang sa painting, sabi ko. Hindi, 3 man. Nick Adi, Papo Laines. Oh, definitely. Oh. Sa Sining Kamalig ito, ang Sining Kamalig wanted to be the competition of Cartimar Market pero hindi siya nag-take off. Kaya naging art spaces ang kadamihan eh. Although si Mrs. Corito Calao has the credit of raising both yung tinatawag mong SR at saka conceptual art kasi dun pumugad ang maraming mga artist na hindi matanggap gaano sa mainstream o pumapalag sa mainstream sa Sining Kamalig, liban pa sa Ateneo Art Gallery. Nung nakita ko yun, sabi ko, eto lang ang pwedeng puntahan ng sining ko. Nung nakita ko yung trabaho ni Adi. And ever since, ang feeling ko is na, yeah, okay. Anyway, so yun, no? So, basically, I suppose the simple thing was, wala kang, ako'y nag-umpisa sa Ateneo, ang unang teacher ko, hindi ko alam kung inabutan nyo, si Brenda Fajardo, medyo mga kasabay nila Pandi. Although actually, bawat family reunion namin, hindi ako nag-attend ng reunion, pumupunta ako sa studio niya at nagkakalkal doon sa mga ginagawa nilang trabaho. I think parang andun pa yung period na ginagawa nila ni Pandi, yung katulad nung Cavite ni Mars Galang. In those days, nag-iipon siya ng mga lumang tsinelas at mga lumang sapatos. Di ko alam kung anong gagawin niya noon eh. But this was in the 60s. Suffice to say, walang hanap buhay pa para sa pintor noon, liban sa mga katulad ni Egay na ganong kagaling. Pero kami ni Adi, hindi kami nabubuhay from painting eh. So, mga empleyado kami ng periodiko. Kanya, kadamihan ng mga piyesa ko na nare-represent sometimes ay yung aking efforts na maghanap buhay sa periodiko. Ito medyo late na ito, medyo recent na ito, itong COCAP ng Commonwealth. I think it's self-explanatory, ano? Ito, yung piyesang yan, ginawa ko, nasa Manila Times ako, ito maganda niya, wag mo muna ilipat Noong 1985, sa wakas, nagkaroon ako ng one-man show. Gumawa ako ng 27 malalaking pyesa, parang mga kasinlaki ng Cavite, ganon, kasinlaki nito. Tapos, nakabenta ako ng itlog. 5 taong kong pinag-ipunan, nakabenta ako ng itlog, like out of 27 pieces, talagang 0% of zero ang nabenta ko. Umuwi ako sa asawa ko. After 1 month yun sa gallery, ang ganda-ganda pa ng gallery, pinaglabanan pa yun. Punta ako sa asawa ko, tinignan lang niya ako, sabi niya, hanap ka na muna ng trabaho. That's why I got into newspapers. No? Yun. Awa ng Diyos, sinabutan naman kami na. Although actually, isa pa nagbigay sa akin ng trabaho noon, si Pete Lacaba. Actually, wala akong trabaho noon dahil yung trabaho tinatrabahoan ko, yung Who Magazine, sinaran ni Marcos, napikon na siya sa Who Magazine. Kahit 5,000 lang, napikon pa rin siya eh.
One fine day, nag-meeting kami, October 1984. Lumabas sila Margie Lugarta at sila Alex Dacanay doon sa meeting room. Sabi niya, sarado na tayo, uwi na tayo. Wala nang dyaryo, wala nang magazine. Okay. One month later, nagtayo si Pete Lacaba ng midweek. Meron na naman akong binibigyan ng tigwa 150 per illustration. So kahit pa paano, buhay pa rin. 150 eh. Actually, very generous na kayo noon. No? 150 pesos per illustration. So masayang-masaya na kami noon. Nakalipat ako sa Manila Times, inabutan ako ng EDSA sa Manila Times, and this was a really vivid moment. Nung gabi ng February 25, maaga kami nag-opstone. When you say opstone, sarado na yung dyaryo, sarado na yung publication, tapos na, i-imprenta na for the day. At tinawagan ko yung youngest brother ko, sabi ko, pare, punta na tayo sa Malacanang. Hindi ka makalakad dahil sa traffic at saka magulo. Hindi ka makakotse. So naglalakad kami. Nandun kami sa Ramon Magsaysay Boulevard papunta sa Malacanang. Checking ko rin yung bahay ko na matagal ko nang inabandona kasi ayokong umuwi sa checkpoint noong mga panahon na yun. At nakita ko itong eksenang ito talaga. Isang Mercedes na very jubilant na tinitignan ng isang yagit nung gabing yun, nung gabi ng February 25. Inimagine ko na lang yung dialogue. No? Inimagine ko yung dialogue. But the reason I brought it here is parang yan ang tanong eh. Yun nga ba, is what we are experiencing now from the opinion of 16 million other Filipinos, I'm not one of them, of 16 million other Filipinos, is it a result of this? Yun na nga ba, wala nga bang pinagbago after 30 or 31 years? So yun yung nabuhay kami at nag-survive kami, awa ng Diyos sa panahon ng Ligalig, but does it continue because there is something structurally useless about all of us, somehow. Next, please. Yan. Well, ito yung mga, ito yung mga Marcos years, siyempre, sa Who magazine ito, yung The Duties of a Citizen, no? Kakatawa yun eh. Parang naalala ko yung parang sabi niya, pwede bang wag niyong masyadong i-report yung EJK? Mahirap magbenta ng tourism eh. There's a parallel eh, no? Ganun, no? So, noong panahon eh, noong sa Who magazine yan, gumagawa kami, I wouldn't say na matapang kami. Actually, para kaming langgam na hindi pinapansin ni Marcos eh. And yet, at the same time, pinangangalanda ka niya sa foreign press. Na may freedom of the press, meron kaming mga Who magazine eh. When Panorama was 250,000 copies, kami 5,000, although madaming pass-on. So sabi niya, no, may mosquito press nga kami. May We Forum, may Pahayagang Malaya. This is like yung hindi ito yung mga underground papers. Siyempre, may Ang Bayan, merong Liberation. Pero this was the parang mosquito press, no? Next, please. Yan. Okay, ito ngayon. This I find very interesting kasi inaaway ako ng mga kaibigan ko sa kaliwa. Bakit mo naman pare pinupuna yung ABB? Gumawa ako ng editorial sometime in 1987, which was also a critique of parang medyo napapasobra na ata ang patayan, especially in the slums. Although at that time, ang isang ina-identify nga was the Sparrow Unit or yung Alex Bongkayaw Brigade. Oo. Paki-explain yung ABB. Aside Ano siya? from Well, kumbaga in the whole multiple phases of what was supposed to be the left revolution, yung paglapit na sa loob ng cities, yung pagtayo na ng mga urban militia. One of them would have been, one of the manifestations would have been the Alex Bongkayaw Brigade. Or yung mga unit na nagpapatay sa mga erring policemen, mga abusive politicians, basically assassination squads. Why do I bring it up? Kasi nga, if you listen to the discourse of the last few weeks, yan ang isang reaksyon na pinagmula ng DDS. Because naging particularly effective ang ABB sa Davao at nawawalan na nga ng kumbaga ang civilian, yung civilian government sa Davao ng ABB. So they put up naman nga the death squads which were meant to, I think for those of you tanongin sa mga tatay nyo na galing sa Davao noon, merong term na Nicaragdaw. One of that, parang the Tondo-like district of Davao, which was Agdao.
kinokompara na nila sa Nicaragua, which was like the scene of turmoil. Actually, ang Nicaragua, nagwagi ang mga Sandinista. Hanggang ngayon, wagi pa rin ang Sandinista. Sila lang gustong itaob na mga... Nakakatawa. After 35 years, yung mga Sandinista lang gustong ipataob na mga rebelde sa Nicaragua. No? Sometimes nga, that's the funny thing, ano? Who you want to take over, you become, no? Pero binring up ko ito, no? Next please. Yan, sige, yan. Sunod. Yan, okay. Ito naman, later on, medyo umasenso ko ng konti, nakaka-syndicated ko sa Interpress Asia Pacific. Meron isang artikulo tungkol nga sa, hindi pa uso yung salitang globalisasyon, pero may isang artikulo, ano bang year ito? 2001 ata. Sabi nung come the time, wala nang bandera ng mga bayan. It will be only multinationals that have taken over all the nations. That's very interesting kasi yung diskurso ngayon ng neoliberalism at saka globalization, actually manifestation yan na bagaman may bayan ka, hawak sila actually ng impluensya ng malalaking korporasyon. Interestingly, one of the biggest corporate presences all around the world used to be the communists. China. No? Diba? Sila pinakamalaking impluensya sa kapitalismo ngayon. That's a nice contradiction of our times, no? That the Central Party of China is actually one of the biggest capitalists, one of the biggest loaners to the biggest imperialist capitalist, the United States. Kaya hindi makapalag ang US sa China. Ang dami nilang utang sa mga komunista. That's kind of weird, no? But that's how our world has evolved. Pumuti na mga buhok namin, lahat ng pinaglaman namin, parang mga octopus rin, nagkakabuhol-buhol ng konti yung tentacles. Next, please. And finally, wala na tayong magagawa sa Panatag Shoal. Maganda niyan, noon pa, ang ating panlaban militarily ay petition o batas. Pero wala nga tayo talagang pampalag na military. Even nung panahon ni Cory, kung gusto nating anti-nuke petition. So, interestingly, in 31 years, we have not yet gained the economy to have the weapons to become a military presence. You have to take that for what it is, whether you are pragmatic or not. But yun ang interesting na, of course, ang interesting na, I remember once nagkaroon kami ng forum sa CCP and we were interviewing some Vietnamese artists. And I happened to ask what seemed like a very stupid question. So, how did it feel after the war with America? Sabi naman nung Vietnamese artist, oh, that one. Oh, you mean after the war with the French and after the war with the Japanese? In other words, the Vietnamese have resisted anybody who has taken over them. And that is why maybe up to now, pumapalag pa rin sila. You notice, ano? Pumapalag pa rin sila. So, parang ganyan. I mean, these are, after having added my 60 years to the 271 total, we find that when you look at history and mga times ng Ligalig, we are in times of transition. But sometimes the prediction of where those times will settle is a little unsettling. Thank you, Bogie. So before we open the forum, we'd like to have Lisa Ito to speak about the concerned artists of the Philippines today. Thank you, ma'am. Projections. So hello, just following everyone's inputs on that whole history of resistance and struggle. Yun nga. Well, the exhibit was, di ba yung title ng exhibit is Ligalig, Times of Turmoil. And actually, if we just really try to go back and look at the situation then and the situation now, much of the turmoil na lumabas at na-represent sa mga works ng mga artists na to are still actually
the realities that we face at present. No? Bahagi ako ng Concerned Artists of the Philippines, and earlier they were Sir Pete, Sir Bogie, everyone was telling you about yung mga early years of the organization when it was founded back in 1983. No? So this organization is as old as me, more or less. Ayun, no? Yes. But it's still existing. Ako, I joined it 5 years ago, just 5 years ago, no? Then some of you mga kasama ko sa CAP, like Renan Ortiz, who used to teach here at Ateneo High School, they joined it 10 years ago. No? So may several generations of artists, cultural workers who have been part of the organization's history as well. And it is indeed an honor to hear the stories of paano ito naitayo and paano rin ito nagpapatuloy. CAP, it started out as from the efforts of artists to organize broad alliances against censorship during the time of martial law. Pero eventually, nagkaroon to ng mas solid na organizational form. It became a multidisciplinary organization of artists, musicians, writers, and that's what it is up to now. So yung founding chairperson nito was Lino Broca, then we had Sir Pete. Then afterwards, sa history namin, we had this brief lull. But by the late 1990s, na-revive to. Our current chairperson is Sir Bien Lumbera. And it continues to exist up to the present. No? So some of yung many of the things that they mentioned earlier na ginagawa ng CAP, yun din ang ginagawa pa rin namin ngayon. No? So discussions, here the slide shows yung ibang mga digital files sa aming archives. No? So the leftmost image showing one of the paid ads, one of the manifestos. Freedom is basic for creativity, related to yung campaign na kinakwento nila kanina, no? Against censorship. One thing I remember about the text of this manifesto was that even if primarily filmmakers, media workers, yung mahatamaan itong ng PD 868, all artists, the whole sector is affected. So it was a show of solidarity. No? So that was in February 1983. Tapos yung image sa gitna, that was in July 1983, a few months later. So dyan na nagsimula yung efforts ng artists to... the photograph is post-EDSA na already. By that time, CAP was already fully formed and very active in political mobilizations. And I'm sure marami pang documents na nakatago sa baul. But these are just some of the points, no, in that history. Then afterwards, sorry, ma'am. These are still the same principles which we go by. No? Yung kinakwento nila na manifesto ng CAP, that we are an organization that believes that artists, cultural workers, we should stand for something beyond ourselves. No? Yung ating role in society, that's still the vision of CAP up to the present. No? We stand for yung development of Filipino culture, freedom of expression, artist rights, and also yung realization that there are much more marginalized sectors in Philippine society who greatly benefit sa solidarity na nabibigay ng mga artists. Ayun, no? So at present, they mentioned many activities, no? So some keywords which, some of the things that CAP does up to now is still discussions, educational discussions, immersion, solidarity, projects and activities. No? These thumbnails are just from the many activities that CAP has held over the past recent years. When the fire
Kentex factory broke out, we expressed solidarity by visiting the site, talking to the workers, immersing with the communities there, and then holding activities afterwards to help sustain the campaign. We also try to hold at least once a year a discussion on the state of Philippine art and culture, at least aspects of that, no? Because it's really hard to get a sense of the whole state of the sector, but we try to, little by little, build up that kind of situation. Then we also try to sponsor talks by yung mga artists na members ng CAP, such as this one by Boy Dominguez, also held at Sining Kamalig sa Cubao, no? Because much of them still continue their vision in art, and yeah, we try to organize activities which could sustain yung ganong engagement nila with the public. Then other things we also tried to do would be solidarity with marginalized sectors sa ating society, no? This takes before that here, the following slide just shows many thumbnails of CAP's projects of the past 5 years. Yun lang yung naabutan ko, sorry. Ayan, by this time, marami sa mga members ng CAP, national artists, malayo na yung naabot, no? And we try to also learn from their experiences, which na pwede nilang isalin at pwedeng, ayun. So there were tributes to Ishmael Bernal, Bien Lumbera, Ben Cervantes, Lino Broca, no? Yung nasa baba po ay it was a book project, an illustrated biography of NDF spokesperson Louis Halandoni. Maganda yung kwento ni Louis Halandoni kasi from being a priest in Negros, from a landed family, he became, in the course of yung struggle and solidarity with sugarcane workers, he became a revolutionary and is part of the current negotiating panel of the NDF. So CAP thought it would be interesting to tell the story of his life through yung medium of comics, no? So it's an illustrated biography. It was published 2 years ago. Ayan, so those are some examples of what CAP has been occupied with at present. Then one last thing which I also wanted, here naman, we also try to build ties with other artists dito sa Philippines, but also out of the Philippines and abroad, who have that same kind of vision. This is by holding, bahagi ang CAP ng International League of People's Struggles. It's a broad formation of many different organizations from various countries who are united in that vision of standing against neoliberalism and imperialism. So, meron itong mga committees for sectors such as farmers, workers, and there is a committee devoted to the cultural sector. So, we've been organizing workshops for that. Then, in the course of this, nakakilala rin ng mga artists abroad who have that kind of same vision of trying to organize, or who recognize the need for artists to organize among ourselves in order to have a stronger voice in speaking for the marginalized. So these are some of the events related to that. Then finally here, CAP has never ceased to be active also in the streets. Whether through exhibitions as well as joining protest demonstrations and offering yung talents ng mga iba't ibang miyembro ng CAP sa protest, sa mga demonstrations on different issues. So some of the photos, the photo with the green banner was taken during a SONA rally a few years back. So that was the CAP contingent saying, "Action speaks louder than wang wang." So this was during the time of President Aquino, no?
Ayan, kasi that was his first or second SONA. Well, ayun. Oo. Then, during the time of President Arroyo, CAP was also active in the SONA protests. The photo at the bottom showing the placards, it came from an exhibit called the Placard Project at Vargas Museum. So CAP asked many artists to bring their own version of placards, which were exhibited inside, but which were brought outside and used during the demonstration. During the may mga iba naman na events which are related to to history, no? Such as an exhibit held in commemoration of yung 150th birth anniversary ni Andres Bonifacio. So CAP members also tried to organize something around that. No? Then finally, another thing that CAP has been involved in beyond the organization is yung formation of different artists' alliances. Very evident, very rich sa kwento nila kanina, yung lahat sila naging bahagi ng organization at some point ng pagkilos nila at buhay nila, no? Whether that is kaisahan, etc. And this kind of sense of organizational, self-organization among artists, I think is very much alive at present. So after CAP, marami pang cultural organizations na progressive na naitayo. No? You had Ugat Lahi Artist Collective in 1992, for instance, which is still very active up to now. Ako naman, galing ako sa batch ng mga members ng Alay Sining at UP Diliman, which was founded also in the mid to late 1990s, and is still alive it's still very active at present. No? Ako yata ang faculty advisor nila ngayong year. So, ayun. Then, after that, you had Karatula, Kabataang Artista para sa Tunay na Kalayaan at Demokrasya. So, from the late 1990s up to now, maraming artist organizations and cultural organizations na patuloy na itinayo and which are still active at present. So, you have so many organizations and individuals who have that huge potential to make our voices heard. And one form of expression of that would be artists' alliances. No? Yung form ng artists' alliances, this is not really new. They were mentioning the Artist Alliance Against Censorship way back during the 1980s. No? So ganito rin yung katangian nito ngayon. No? Artist alliances composed of different individuals or organizations who are all conveners who unite on certain pressing issues in society. No? So I remember back in 2005, there was Tutok Karapatan, which was organized as an artist initiative in response to yung dumadaming killings, extrajudicial killings of activists under the Arroyo administration. Then, going a bit closer, we had in 2013 yung leftmost Artista Contra Corruption, which was organized in response to the issue of pork barrel and the DAP, no? During Aquino's term, the second Aquino's term. Then last year, in response to the killing of the massacre in Kidapawan sa North Cotabato, binuo yung kasama yung CAP sa mga conveners ng bigas, Artists for Kidapawan. Yung hashtag bigas hindi bala naging it was one of the hashtags used during the early parts of the campaign. Then under the current administration, there are many pressing issues as well, no? And in response to that, these two artist alliances were formed. First is ResBack, Respond and Break the Silence Against the Killings. Again, this is an artist alliance critiquing the current spate of extrajudicial killings, this time of suspected drug addicts under the administration. Then finally, we also have Artists for Peace, which was launched last month. No? Artists for Peace, it's an alliance of artists who are
calling for the resumption of the peace talks between the National Democratic Front and the government. So the Philippines, it's one of the countries at present with the longest running communist insurgencies. Hindi natatapos yung panahon ng ligalig sa atin and panahon ng turmoil because many of the problems which are fueling all of these decades of oppression, exploitation, nandyan pa rin. No? Sinasalamin yun ng mga works which we see here in the exhibition. No? So, in order to address the roots of such conflict and mahalaga yung mga socio-economic problems which have been long-standing way before I was born. Ayun. Way before many of us were even here. No? Sabi ni Sir Bogie, 270 plus years of art history. 300 na, 3 centuries of art history, no? Pero parallel to that 300 centuries of art history would be 300 centuries also of 300 centuries to 3 centuries of long-standing structural problems in Philippine society. No? So the peace talks is hopefully one way to start that process of addressing that. No? Again, the question of peace talks, this isn't new. 80s pa lang meron na yata, no? Or 90s. 80s. In the middle of the 80s, there were already calls to resume the peace process towards a just and lasting peace. No? So, again, hindi part lang ng history itong mga nakikita natin na works in the exhibition kasi these are things that are actively ongoing outside of the schools and even within the schools. No? So, tingin ko magandang challenge nga for us who are present today to really start thinking of how to get more involved in that process of responding to turmoil. And maraming salamat. Thank you, Lisa. Oh, actually, kailangan magkaroon ng may history book na book na ba or a book about the history of artist organizations in the Philippines. Siguro isang magandang project 'yun, ano? Hindi pa na-organize. Okay. Yung Sige. book ni Ma'am Alice, Dr. Alice Guillermo, Protest and Revolutionary Art, at least may sections Merong doon. section on which- organizations. oo. Yeah. Pero Pero siguro kailangan magandang pa rin yung before and after social realism. So, thank you. We're opening the floor to questions from the students, from our guests here. Si Pandi. Sorry. What were you saying? Pandi? Okay. We have a mic that we can pass. Merong tanong. Wala. Tahimik naman. Good. O sige, habang nag-iisip kayo ng tanong, actually naghanda rin si Pete ng magbabasa na. Pwede ba? Hindi, originally nga, nung bitahin mo ako, sabi ko, Originally, pwede actually, ba poetry reading to eh. magpabasa na lang ako ng tula kaysa magsalita-salita. Kasi, Oo. ang pamagat ng exhibit ay Ligalig. Yung isa kong libro, ang pamagat, nawasak na to, sa panahon ng Ligalig. Ayun. Oh, actually, So- I think sa'yo nakuha yun ni Rofel eh. Si Rofel ang nag-suggest nung title. Oo, title. so, May isang tula ako naka-exhibit doon na sinulat nung time na actually nung naka-underground kami ni Adi. Naisipan ko nag-submit sa ng isang tula sa isang martial law publication. At hindi nahalata yun na, kasi ang arte ng tula parang mga Pero ang first line nun, kita nyo ron sa labas, yung Prometheus Unbound, mga paano, Greek, yun. Pero ang first line, hindi lang nahalata na Mars, tungkol kay Mars. Si Mars, Roman God yun eh. Pero God of War siya. Kaya lang,
Ang first line kasi, Mars shall glow tonight. So parang martial law. Nagpapan ako sa martial law tonight. Ngayon, tapos nabalitaan lang nila na pag binasa mo ng pababa yung first letters nung ano, ay ano yung isang usong slogan nun, ang Marcos, Hitler, Diktador, Tuta. Martial glow tonight, Artemis is out of sight. Ayun. Rust from the twilight sky, colors a bloodshot eye, or shall I say that dust sunders the sleep of the just. So, ang mga first letters ng Marcos na yon, yung anong yun. So, yun, yung magazine na yon, magazine ng martial law magazine nun, pinagpo-pull out nung time na nung time na lumabas yung magazine. At nung mahuli na ako, nung tinotorture ako, isa sa mga sa akin, ikaw yung sumulat nun, hindi ko naman inamin. Later ko na lang inamin nung after EDSA. Ako si Ruben Cuevas, ng author na nakalagay doon, Ruben Cuevas. Si Ruben Cuevas ay anyway, Cueva kasi. Sa nakatira sa Cueva si Bernardo Carpio. Sige, can we... So itong babasahin ko dito mula sa librong Sa Panahon ng Ligalig. Ang pamagat ay Litanya ng Dalita. Isang shorter version ng isang mahabang tula na In Memoriam. At mukhang angkop uli ngayon. Although dito, mga panahon ito ng panahon pa ng martial law nung gawin ko ito. May mga anyway ito. Litanya ng Dalita. Sa tuwi-tuwi na'y naririnig ko sa maputik na landas at mabuhay na andamyo ang mga tinig na lipos ng hinagpis at galit, mga tinig na hinuhugot sa baradong lalamunan, mga tinig na nagpupumiglas sa nagsisikip na dibdib, itinataghoy ang litanya ng Dalita sa isang panahon ng ligalig. Alang-alang sa masaganang dugo na bumulwak sa batok na pinasok ng punglo, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa sampal, suntok, dagok, kulata, pangunguriente ng bayag, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa masakit na hampas ng batuta sa likod at ng tubo sa balakang, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa alambring tinik na iginapos ng mahigpit sa tuhod at hita, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa pagkaladkad sa lansangan ng bangkay na inihulog ng walang kabaong sa hukay, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa nagitlang mukha ng buntis na tinadtad ng bala ang tiyan, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa damit na natigmak ng dugo at pinaknit sa katawan ng ginahasang puri, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa nilalangaw na katawan at pugot na ulong itinulos sa libis ng nayon, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa mga kamay na pinutol para hindi na kailanman makapagpaawit ng gitara, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Alang-alang sa tagilirang binuksan at pinagpasakan ng utak mula sa biniyak na bungo, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Sa panahon ng paggawad ng katarungan, sa panahon ng paniningil ng utang, kaawaan ba o patatawarin bayan ko ang mga berdugo at naghahari-harian. Sinunod ko lang ang ehemplo ng isang dasal nun sa sa burol nung araw yung kawan ba? Ang Parang nun litany, no? alang-alang sa Litanya. litany. Ang sa talagang dasal,
kawaan, patawarin Panginoon ng mga ganito, ganon. Ayun. Isa pa, isa na lang. Ito naman sinulat ko actually nung just before martial law was declared. Pero late 60s pa actually ito eh. Kaya lang nung panahong yon medyo merong ng mga ano na at may planong, parang may feeling na may planong inaano si Marcos. Kasi 1972 niya dineclare ang martial law. Ito, mga siguro 69, 68 ko sinulat. Mukhang bagay uli ngayon. Nung inaayos ko nga lang yung tula, merong mga banggit sa mariposa. Ang mariposa ay isang butterfly, isang klaseng butterfly. Noon ang tawag kay ay steel butterfly kay Imelda. At may banggit din dito sa Maharlika na yun yung supposedly guerrilla unit ni Marcos. So may mga patama rin pero hindi direct ang banggit dito. Ang ano nito ay bangungot. Ang bangungot, alam niyo naman siguro, malalim bang Tagalog na ngayon, nightmare. Bangungot. Madalas mangyari ito, para akong nagigising sa gabi at sa aking tabi may nakaupo, walang inuupuan, pero tuwid ang upo. Tahimik, nagbabantay, batang munti, nakabarong Tagalog na puti, kalansay ng mariposa ang palamuti, hindi ko maaninag ang mukha, agiw ang anino sa mukha, pero kilala ko sa pangalan, kamatayan. Ikaw ang nakaupo, walang kakibo-kibo, kamatayan. Bumubuka ang aking bibig, walang tinig, hanging malamig ang umaalpas sa labi, halumigmig ang humahagod sa balahibo, hamog ang nanunuot sa balat, bumibigat ang aking mga buto, naninigas ang buong katawan, kailangang maigalaw ko ang aking bisig, ang aking kamay kahit hintuturo man lamang, kailangang maging tinig ang aking hininga, maging hiyaw! Kailangang magising ang mga kasambahay, mabulahaw ang mga kapitbahay. Kailangang maigalaw ko ang aking kamay. Kailangang buksan ang patay na ilaw. Kung hindi, ay hindi na makagagalaw ang anumang bahagi ng aking katawan kailanman. Kamatayan, nakaupo ka sa hininga ko. Humihingal ako. Bumabagal ang agas ng hangin sa aking bibig. Hinahadlangan ng bikig ang aking hininga. Kailangang sumigaw, kailangang gumalaw ang isa kong kamay, kailangang gumising, bumangon, kailangang buksan ang ilaw. Kung hindi, ay tatayo ka, kamatayan. Bababa ang anino sa barong Tagalog mong puti, babagsak ang liwanag sa manipis mong labi, lalapit ang iyong 10 daliri, hindi na ako magagagalaw, hindi ko na mabubuksan ng ilaw, hindi na ako magigising, hindi ko na mapagmamasdan ang iyong mukha, ang iyong mata, ang iyong maharlikang kabulukan, kamatayan. So, ngayong panahon ng mga extrajudicial killings, parang nabuhay uli yung tula. Bumabalik. So, balikan natin kayo. Baka may tanong kayo sa ating mga guests. Wala? Tahimik. So, kailan ilo-launch yan? Kailan ilalabas ulit? Sa Anvil to, Anvil. So, second edition. Okay. Sayang si Carolina yung papuntang. Okay. Ang title again is Days of this. Sige. Wala? Wala talaga? Yes, Ida.
Hi po, ako po si Ida, nag-aaral sa Fine Arts Department, tsaka parte po ako ngayon ng Heights. So, yung tanong ko po is parang, paano malalampasan po paano po malalampasan yung takot na kasama sa paggawa ng SR o protest art since, ayun, ito ay mga controversial na issues tapos you're speaking out against them. Siyempre may fear na attached yung pangalan mo sa ganitong pyesa. Adi. Parang yung, oo. Paano nyo na ano yung, nalampasan yung, yung fear noon? Ano ba ang ginawa niyo? Hindi ba kayo Actually, basically naman, ang art is comforter talaga siya ng anumang klaseng fear, ng anumang agam-agam, ng anumang lungkot, ganun. It's a comforter. At the same time, it's also an agitator doon sa mga masyadong komportable. Kaya, at saka isa pa, yung basically, how to conquer fear is to face the fear. Yun. Lalo na sa sining, kung meron kang kakayahan para lumikha ng sining, mas mako-confront mo ang fear. At saka hanggat nandun ka, as long as you stand for truth, mas nakakalakas ng loob yun. Madaling sabihin, pero siyempre, meron ding struggle yun. It's a matter of attitude. Sabi ko nga rin doon sa tula, parang labanan mo yung sarili mong takot. Kailangan mong sumigaw para mawalan ka ng takot na ano. Actually, nung araw, nung dito pa ako sa Ateneo, ang isang madalas kong inaano, hindi ako nagsasasali ng mga organisasyon ng umpisa eh. Later na lang yung Heights at saka Arts Club. Kasi ang kinukote ko noon yung isa pang Marx, si Groucho Marx. Sabi niya, I am not interested in joining any organization that will accept me as a member. So, nung first freshman year ko, hindi ako nagsasasali ng organization kahit sa Student Catholic Action. CA nun. So later na lang yung sa Heights. So yun din, ang ano rin doon, pampawala rin ng takot, makikisama ka sa iba't mga maghahanap ka ng mga kasama, mga kapareho ng kakosa, kapanalig. Ako tingin ko practical talaga yun. Humanap ka ng mas matapang sa'yo. Tapos doon ka sa likod nun maglakad muna. No, I mean, in that sense, ganun talaga yun. Naghahanap ka rin ng mahirap talagang alpasan ng takot. Araw-araw yan. Pero ako, nakita ko yung ginawa ni Adinak ng puto, sabi ko, shit, ano ba ginagawa ko, no? When you see somebody nga na medyo, I think si Adi ang tawag nun, classic word nun 70s, starter. Ganon, minsan pag nakahanap ka ng mga, hindi naman laging ganon, but you look for the moments. Di siguro isa rin doon sa siguro yung sinasabi niyo fear on my part nakalagpas ako doon dahil galit ako di ba? Kung yung pinag-uusapan katotohanan tapos yung kabalantunaan yung nangyayari. Siguro kung talagang nararamdaman mo na dapat i-correct 'yun, lumabas ka magsalita ka, di ba? Kasi kung hindi ka kikibo, hindi ka magsasalita para i-correct yung mga nangyayaring kamalian, kasama ka na rin doon. No? Yung omission ng action mo is part ka na mismo ng sistema nangyayari. Kaya to overcome that, sa akin kasi ang nangyari yung galit Kasi unang-una ko mga kaibigan noon na mga nahuli, right after ng declaration of martial law, yun yung mga kasama ko doon sa community na mga civic community sa amin noon, yung
Kami yung magkakasama kami naglilinis ng kanal kasi sa neighborhood mismo namin. Pag may nababaha kami umiikot doon sa community na nag-aakyat ng mga refrigerator para matulungan niya ibang ano. So yung mga kasama kong yun na unang-una kasi napaka-vocal when it comes doon sa karapatan no, ng bawat isa. Yun yung mga unang kinulong dahil nga pumupuna, no? So nakita ko na teka, mukhang hindi ata bilang isang pintor, yung unang-una kong mga nilikha noon na patungkol doon sa nangyayari sa paligid, yung personal kong experience, no? Yung mga nakulong kong kaibigan. Kaya isa kong trabaho na gawa makatotohanan, which is done in 1976. Started with 1975-76. Yun nandun sa collection din ng, ng economics, UP Economics building, makikita nyo doon. Isang malaking mural. Tungkol doon sa relasyon ko doon sa mga naging kaibigan ko na unang mga nahuli. Bukod pa doon, yung ibang mga artist din na nakilala ko na miyembro ng nagkakaisang progresibong artista na yung nakakapagtaka yung NPA ang tawag sa kanila. Kasi right after ng martial law, dineclare na dapat mag-disband na yung mga organization kasi lahat yung pipick up na, you will be pick up. So they were sent, ang order is bumalik na kayo sa inyong probinsya and you start there. So, isa nga doon, yung si Noni Lucio, umuwi ng Bacolod, doon gano'n. So, yung mga naiwan sa Manila, walang iikutan, nakalutang, di ba? Kaya nangyari, yung kaisahan namin na hindi naman ganun ka-politicize yung group at national identity lang yung inahabol, yun yung naging languyan ng mga artist mga progressive artists noon. Na naging, kumbaga sa nagkaroon sila ng masisilungan na magkaroon ng malayang diskusyon at pagpapahayag ng kanilang mga trabaho sa sining. No? Kasi parang sa amin, yun yung armas namin, yun yung pwede namin gamitin. At siguro isang sample ng pagsarali, kasi pag nagpinta ka nun sa wall ng araw, vandalist ka, una ka kagad mahuhuli. Kaya nung pag may rally nun, nandun kayo sa una, simulan nyo doon, pagkatapos ng rally, dapat tapos na yung mural mo. So, ganong kabilis yung no? Oo. Tapos, although siyempre, yun yung period din na sinasabi nga namin na pula sa puti na tinatawag kasi once na nagpinta ka, para bang alam niyo yung sabong, di ba? No? Yun, may painting ngayon, o kaya may sulat, may graffiti. Kinabukasan, kulay puti na yun. No? Nilagyan na ng kalburo, ganyan-ganyan. Kaya araw-araw yun yung labanan doon sa mga pader nung araw. Kaya nangyari, kaya sabi namin, kailangan yung ginawa mong painting, medyo magtagal ng konti. So, dinadala during rally. Pinapatong dun sa ibabaw ng jeep. Kaya ang tawag din namin doon, art on the run. Kasi gumagalaw yung mural, no? Ganun. Kasama nung rally. So, nagkaroon siya nag-transform din yung art expression out of the gallery system to more on a community-related na actions. So, yun. Yung iba, naggagawa ng parang sandwich board na doon nakapinta, no? Nakasuot sa'yo. After one rally, hindi na namin inulit. Kasi ang hirap palang tumakbo pag nakaipit ka doon sa di ba? Di ba? Kaya na lang, mga banners na lang yung mga ginagawa ng araw. Kasi noon, pag nagladlad ka ng banner o kaya mural, sandali lang aagawin na sa'yo ng Philippine Constabulary at saka ng pulis. Agawang kayo, no? Kaya yung short-lived kadalasan, during the period of martial law, short-lived yung mga artwork na nagawa namin noon. Kaya kung minsan, depende doon sa kakayanan ng mga grupo ng artists, minsan silkscreen na lang, piniprint doon sa, alam niyo yung paper tape, di ba? Tapos putol-putulin na maliliit na ganon. Pag napunta ka ng CR, didikit mo, gano'n, di ba? Kaya lahat na may CR na may dinggilan, may nakatapat na ganyan. Pero of course, madali rin tanggalin ng mga ayaw na makita yung mga ganyan. Kaya yung mga artists din at that time, nagde-devise din sila na kahit pinturahan mo ng kalburo, dapat matitira pa rin, di ba? So naisip nila, yung kayang floor wax ang gamitin natin pang sulat na gano'n. Di ba? So merong kumbaga sa dahil wax yun, pag pinintahan mo ng water base, na tatanggal din, di ba? Oo, muhulas. Kaya kung minsan, when it comes doon sa gano'n, yung technique din na paano magtatagal at mape-preserve yung expression sa pader,
pinag-iisipan din, no? Yung mga ganon. Although, nung time na yon, si Melda magaling kasing sa beautification, campaign eh. From Naiya, yung Rose Boulevard, makikita niyo, marami dyan squatter, no? Pangit, sabi niya. Pinalagyan niya ng bakod. Fences, white fences. Puti. Kaya lang, yung mga nakatira sa loob, magandang panggatong. So, unti-unti rin natatanggal din yung naman. Nasisira din. So, ginawang pader talaga, formal na, matigas. Kaya naging formal din yung paglalagay mo ng graffiti doon. Araw-araw, meron nagpipinta. Nasawa na ata sila ng kakapinta ng kalburo doon sa pader. Ginawa nila, tinanin naman nila ng ipil-ipil, yung harap. Pag lumalaki yung ipil-ipil, alangan naman pintahan mo yung ipil-ipil, hindi pwede. So parang yung tagisan ng nung expression na na palaban at yung mismong pagtatago nung rehimen doon sa nangyayari at sa mga sinasabi ng mga tao. Kaya nagkaroon din ako ng series ng painting tungkol doon sa ganun parang 4 season. Magmula sa walang pader, nagkaroon ng bakod, naging pader, nagkaroon ng puno. Noong mga early 2000, parang... Parang sa tulayong metaphor yung ginagawa niya. Tsaka parang naulit rin po siya dun sa nung mga early 2000, may mga, in response dun sa mga graffiti na ginagawa ng organization, sa mga slogans, meron silang tinayong team na MMDA Art at that time. Oo. So, mga geometric na pastel shapes na pinapang whitewash nila sa mga slogans. So, meron talaga palang MMDA team na yun talaga yung ginagawa, na naka-assign sila na hanapin lahat ng mga slogans, yung mga imperialismo, ibagsak, etc. Yan, hanapin yun, tapos i-whitewash, tapos takpan ng mga, hanggang sa rin po. Flyover sa Katipunan. It's a common size. Pero rin, yung mga artists din po, yung nandun yung spirit of experimentation din up to now. Kasi yung halimbawa, gumagamit sila ngayon ng wheat paste. And recently, parang dumadami rin po ulit yung mga production ng murals sa mga demonstrations. The effigies nandun pa rin, pero sa panahon na last year, hindi gumawa ng effigy, pero baka bumalik yun. Pero yung naging form naman to express yung mga maraming pagbabago na nais ipahayag was the mural. And again, learning from the lessons po na nung sa inyo po, yun, mabilis siya na art form na pwede talagang i-transport sa iba't ibang lugar. So, yung ganong process ng pag-explore, pag-experiment bilang mapangahas na response sa mga problema ng ating panahon, buhay na buhay pa rin hanggang ngayon. Tsaka, yung gusto ko lang din idagdag, yung malaking tulong ng organizations also yung nagiging bahagi kayo ng mas malaking movement or organization, malaking bagay rin dun sa pagpapalakas ng loob. Ayun, kasi halimbawa, yun din yung precisely yung logic kung bakit nabuo yung RESBAC. Kasi it was precisely to respond and break the silence against the killings, because at that time, maraming nangangamba, malakas na yung feeling of unease among many of us na something has to be done and we need to speak up. Pero yung naging expression nito was the alliance. Ayun. And yung isa sa mga actual na na-produce ng alliance was a zine filled with poems, short essays, artworks. Siyempre, kung sino ang gusto magsabi ng kanilang pangalan or mag-attach ng kanilang byline or pangalan sa works, pwede. Kung hindi sila komportable, hindi. Pero in the end, nilabas yan as a whole. No? So, yan, we figure out how to deal with the fear. Ayun. Yung zine ngayon, dati pamphlet ang tawag, di ba? Pamphlet, yung zine ngayon, tawag nila zine magazine. Pero parang yung soiree, ano yung tawag nyo kanina? Newsletter, yun. Or pamphlet. Ngayon, yeah. So, may tanong pa ba? Last, we can get...
And memes, di ba? Yung kanina parang memes yung ano yung project ni, sino ba yon? Si Bogie yata. Yung doon sa yung sa editorial cartoon niya, parang memes yung kwan, di ba? Yung format. Bago ako kung may magtatanong, gusto ko lang i-acknowledge ang Ayan. presence dito ng editor-in-chief ng Heights Heights. nung time na presidente ako ng Arts Club. Ah. Si Luis Luigi Francia. Francia. Nagtuturo siya ngayon dito sa ano. Katatapos lang ng klase niya kaya late. Meron pa? Oo nga. Kayo, anong tingin nyo? Anong mga dapat gawin ngayon? At ano pa yung mga creative ways para ano, ano nga, para malabanan yung sariling takot, mga ganun. Sige, sige. Dadagang ko lang ng konti. Kasi kuminsan lagi ko naiisip yun na ang pinaka nakakatakot yung sarili mong anino Yung inuusig ka na meron kang nagawa sa ganung sitwasyon pero hindi mo ginawa. Yun. O yan, mag-isip kayo. Sa social media, ano bang effective na kwan? Na mga nakikita nyong paglaban. Ang Ateneo kasi ngayon very visible dun sa protests, no, sa mga Ay, oo, yun pala, no, in relation to this exhibit and this activity, you might, if you have time, please catch yung exhibit na Hudyat sa FEU, no? Hanggang 25. Oo, maikli lang Pero it's actually a very good show. Ay, wala kaming space, sorry. Medyo ano yun kasi maraming site-specific na works, no? So, Bogie is part of that. Pandy, Egay, ay, hindi. Kasama ka ba doon? So, Bogie and Pandy, and Pete, no? And B-Boy, yeah. And a few other artists, no? Kasama din sa si Toym, yes. Toym Imaw. So sige, on that note, we would like to thank our guests. Maraming salamat sa pagbisita dito. Sa pagbalik sa Ateneo. Yes, meron. Ayun, wala. May isang nagtanong. Ida, yan, ang galing. Ito yun, exhibit ni Egay sa NCCA. Ongoing pa ba? Tapos na, sorry. Kung may oras din kayo, Neil Doloricon pa lang mag-exhibit. Naka-exhibit ngayon. Another social realist, no? Wala tayong naka-exhibit na Neil Doloricon. Meron. Dapat. Sinama natin siya. Anyway, so thank you. And thank you for joining us, for staying with us. So, have a good day.